Ang nilalang na ito na punong-puno ng bungo sa buong katawan nito na pinapasimulan na ang laban ay ang master ng Double Gate na Apocalypto na tinatawag na Lord of the Death Knights na isang S-rank na halimaw. Ang trono ng Lord of the Death Knights ay pinapaligiran ng mga sundalo nito na nakahanay maayos at hawak ang kanilang mga espada. Itinatatak nila ang mga ito sa sahig na nagdudunot ng malakas na tunog. Isa sa mga Death Knight ang naglalakad pasulong dala ang espada nito papunta sa kinaroroonan ng grupo ni Taeyun. Nang makalapit ito ay tinututok niya ang kanyang espada kay Madohak na pinapangunahan ang grupo. Ang mga mag-aral na nakikita ito ay nagugulat na lamang at hindi maintindihan ang kahulugan ng kanilang ginagawang pagmarcha kaya naman ipinapaalam sa kanila ni Taeyun na mukhang gusto ng mangito na magkaroon ng isang one-on-one -on -one na duelo. Ang mga mag-aral na naririnig ito ay natatakot at masisindak pagkarinig nila sa duway long ito na sinasabi kay Taeyun na hindi na nila ito magagawa dahil wala na silang natitira pang mana. Kagad na lumilingon si Taeyun sa kanila at pinagsasabihan ng mga ito ng kinakailangan nilang kumalma dahil ang pangunahin nilang misyon ay hindi ang labanan ng mga ito ngunit ang makatakas ng buhay mula sa impyernong iyon. Ayaw na makinig ng mga mag-aral na ito at kaagad na tumatakbo pabalik ng kanilang pinanggalingan para iligtas ang kanilang mga sarili. Sumisigaw ang mga ito sa sobrang takot habang sinasabi na mas gugustuhin pa nila na bumalik sa lugar na pinanggalingan nila noong una dahil hindi talaga nila gustong mamatay ngunit hindi ito pinagbibigyan ng isa sa mga death knight at inihahanda kaagad ang kanyang espada para umatake. Nagpapakaula ito ng isang sword slash na madaling iniiwasan ni Madoha Katnithiyun ngunit patungo sa kinaroroonan ng mga mag-aaral. Sa ginagawang pagkataakin ito ay napipinsali sila at tinatamaan ng ginagawang pag-atake kaya naman napapasukan na lamang sila ng dugo habang pinapanood ni Madoha Katnithiyun ang mga kasamahan nila na namamatay ng walang kalaban-laban. Nang makita ito ni Taeyon ay natitigilan na lamang siya sa kanyang sinasabi at lumilingon kay Madohak na tinatawag ito. Ipinapaalam niya sa kanya na guguluhin niya ang mga Death Knight at bibili ng sapat na oras kaya naman kinakailangan maghanap para makalabas silang mula roon ngunit bago niya natatapos ang kanyang sasabihin ay kaagad siyang inaatake ni Tyson. Itinutulak siya papalayo ni Madohak kasama ng dala nitong babae habang naiiwan ito na nakatayo doon. Ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan para gumawa ng isang pader para ihiwalay siya at si Taehyun. Naiiwan na lamang si Taehyun sa kabila nito hanggang sa tumatayo ito at pupunta ka sana si Madohak ba ang tinatanong kung ano ang ginagawa nito. Sinisigawan siya ni Madohak na manahimik lamang siya at dapat na alam ni Taehyun ang kanyang lulugaran bilang isang mahinang awakened kaya naman dapat itong manahimik lamang at gawin ang kanyang iniuutos. Nata-tahimik si Teo, naririnig ito hanggang sa ipinapaliwanag ni Madohak na palagi na nitong Gen Osto na maging isang S-rank player ngunit kahit gaano pa man niya sanayin at pataasin ang kanyang mga skill ay napakalayo pa rin niya para maabot ang kanyang hinahangad na rango. Nararamdaman niya na mas lumalayo pa siya sa kanyang hangarin kaya naman alam niya nito ang kanyang tanging pagkakataon at kung magagawa niyang solusyonan ang kasong ito ay baka tratuhin siya na para na isang S-ranker dahil sa kanyang pagkamkasarili ay ito ang nagiging resulta at napapahamak ang lahat. Tumatawa na lamang siya habang kinakaharap ang Death Knight na tumatalon ngayon hawak ang kanyang espada para atakihin siya. Ginagamit ni Madohak ang kanyang kapangyarihan at gumuguhit ng isang tatsulok. Mabilis niyang dinadaanan ng Death Knight at hinahati ito habang nag-iiwan ng mga kulay berdeng bakas. Habang siya ay nakikipaglaban ng ipinapaliwanag niya kay Taeyun, na iba siya kung ikukumpara sa kanya dahil kahit na naiinis man ito sa kanya ay nagtataglay si Taeyun ng talento para maging isang S-rank kaya naman mas gugustuhin pa niya na tumakbo ito. Inuutusan niya siya na dalhin ang nasugatan niyang kasamahan at tumakbo sa abot ng kanyang makakaya. Habang nagbibigay siya ng utos ay papalapit ng papalapit ang mga Death Knight sa kanya. Walang takot niyang kinakaharap ang mga ito habang ipinapaalam kay Taehyun na bilang kanilang supervisor ay trabaho niya ang pigilan ang mga ito. Iniipon ni Mado Hakang kanyang kapangyarihan sa kanyang dibdib ay nawawala na lamang ng pag-asa ng pinakikinggan si Mado sa kabila ng dingding. Lumilingon si Taehyun sa kanyang kasamahan at alam na walang kwenta ang inuutos ngayon ni Mado sa kanya dahil ang nasugatang tao ay patay na. Nakahandusay na lamang sa lupa ang kasamahan nilang babae at alam ni Madohak na may paparating na piligro ngayon. Nararamdaman niyo ito hanggang sa nababasag na lamang ang dingding sa kanyang likuran. Napapalingon nito at nakikita na lamang ang mga death knight na nakatayo doon. Ang isa sa mga ito ay nakatusok na lamang ang espada sa likuran ni Madohak na nakahilata sa lupa. Tinitignan ni Taeyun ang bangka nito na hindi na gumagalaw. Pagkatapos nilang patayin si Mado Akai ninanais ng mga Death Knight na parusahan ang natitirang miyembro ng party na iyon kaya naman naglalakad sila papunta kay Teyun. Nang makita niya ito ay nagsimula siyang kabahan at hindi makapaniwala sa dami ng puwersang kinakaharap nito. Nakikita niya sa kanyang paligid ang kanyang mga kasamahan na namamatay na lamang at nahandusay sa sahig. Nagsisimula siyang maulan ng pag-asa habang itinataas ng isa sa mga Death Knight ang espada nito. Itinutok niya ito kay Teion habang nakikiusap na ginugusto nito na magkaroon ng isang duelo sa pagitan nilang dalawa. Ngayon na nakikita ni Teion na wala na ang kanyang mga kasamahan at patay na ang mga ito na iiwan na lamang siya na nakatayu doon at ikinakaharap ang Death Knight na inilalatag ang espada nito para hominin si Teion. Alam niya na wala na itong pag-asa tinititigan na lamang ang espada na may tumutulong dugo mula rito ngunit may nakakakuha ng kanyang pansin. Pagtingin niya sa ibabaeng nakikita niya ang sing-sing na suot kanina ni Tyson. Naalala niya na yon ang palaging nasa hintuturo ni Madoha Kat suot nito kanina pa. Kahit na hindi pa sumasagot si Tayon para tanggapin ang laban mula sa Death Knight anong nagsisimula itong maghanda ng kanyang pag-atake. Patuloy na natutulala ng kaunti si Taeyun habang nangyayari ito ngunit nagdedesisyon siya na tumakbo. Bumababa siya at pinupulot ang sing -sing habang nilalampasan ng Death Knight na umaatake sa kanya. Habang hawak ang sing -sing ay alam ni Taeyun na ito lamang ang kanyang tanging pag-asa para makalabas doon ng buhay. Inilalagay niya ito sa kanyang sariling hintuturo at nakikiusap na sana ay gumana ito at magising na ang kanyang predation. Ang singsing -sing niya pagkasuot nito ay nagsisimulang kuminang. Binabalot siya ng enerhiya ng predation habang ang mga death knight ay sabay-sabay na sumusugod sa kanya ngunit bago nila siya atakihin ay nagsimulang magwala ang enerhiya ni Tion at kumalat ang kanyang predation. Ang Panginoon ng mga Death Knight ay nagsimulang magulat sa mga nangyayari at nakukuha na rin ang pansin. Sa pagsusuot ni Teo ng sing -sing ni Mado Akai napapagana niya ang predation na sinisira ang lahat ng mga death knight na umatatake sa kanya. Ang Lord of That Knights ay nagugulat kung anong nangyari at hindi alam kung anong kapangyarihan ang ginagamit ni Teyun. Naiwan na lamang si Taeyun na nakatayo doon habang pinapaligiran ng mga nasisirang katawan ng mga Death Knight at nakakatanggap ng notification ay pinapaalam na tagumpay nitong nagagamit ang Sage's Ring na pinapataas ang lahat ng kanyang stats ng sampu at dahil dito ay nakukumpleto ang lahat ng kondisyon na kinakailangan at ang selyo ng kanyang predation ay natatanggal na ngayon na nagbibigay sa kanya ng kakayahan na muling gamitin ito. Nagliliwanag ng pula ang mga mata ni Kim Taeyun, isang madilim na aura ang nagsimulang umalpas mula sa kanyang katawan. Maraming mga bangkay ang nakakalat sa lupa na pinapaligiran siya hanggang sa gumalaw si Teyon nang napakabilis na siya ay naglaho sa isang saglit habang nagmamadali patungo sa trono. Pinalipad niya ang mga nakapaligid na Death Knights gamit ang kanyang makapangyarihang atake at nagdudulot ng matinding pinsala. Ang ibang mga Death Knight ay nagmadali patungo sa kanya upang umatake mula sa itaas. Nagpokus siya ng kanyang kapangyarihan sa kanyang mga palad bilang paghahanda sa atake. Nagtungo siya sa kanyang combat stance habang ang mga Death Knight ay nakapalibot sa kanya. Sa kanyang isipan, tinansya niya na ang oras upang ganap na magamit ang paglamo ng kanyang predation ay sampung segundo. Alam niyang hindi siya maaaring umasa lamang sa predation. Inisip niya ang lahat ng mga skill na nakuha niya hanggang ngayon at ang lahat ng stats na naipon niya. Nagpa siya siyang gamitin ang lahat ng mayroon siya, ito lamang ang kanyang tanging paraan upang makaligtas. Ang ating bida ay nagbuhos ng stone skin sa isang espada at pinalibutan ito. Patuloy siyang nakipaglaban para sa kanyang buhay ngunit siya ay nagulantang nang biglang nagkaroon ng malaking pagsabog. Ang alikabok at debris ay tumakip sa lugar, nang hamupa ang alikabok, isang higanteng espada ang nakatanim sa lupa. Nag-isip si teyun kung ano yun, at naisip niyang ito ay itinapo ng Lord of the Death Knights. Ang Lord of the Death Knights ay nagpakawala ng umaagos ng kapangyarihan. Maraming malalaking patalim ang lumitaw sa itaas ni teyun bumulong siya sa kanyang sarili at napapasabi na ang kinakaharap niya ay nakakabaliw at ang mga patalim ay tinarget siya Ang mga patalim ay bumagsak na parang ulan at bawat pagsalpok sa lupa ay nagdulot ng malaking pagsabog Tumakbo si Teion para sa kanyang buhay ang senaryo ay naging magulo Lumihis si Teion at naghanap ng tamang oras para tumalon habang ang mga patalim ay patuloy na bumabagsak mula sa itaas siya ay nakakaramdam na ng desperasyon, sumigaw siya ng malakas habang patuloy na lumalaban at nakaharap sa harapan ng Lord of the Death Knights. Ang Lord of the Death Knights ay naghanda na muling umatake sa kanya. Ang kapangyarihan ng Lord ay nagsimulang mag sa harap ng kanyang mga palad. Isang spark ang bumuo mula sa hangin, at nang magsimulang mag-anyo ng isang higanteng lanseta ay ginagamit ito ng Lord sa kanya at nawala ng balanse si Tiyun at nahulog. Habang siya ay nahuhulog, nagsalita ang Lord of the Death Knight sa kanya. Sinabi ng Lord na malakas siya, ngunit hindi ito sapat. Inangkin niya na ito ang limitasyon ng isang tao, inilunsad nito ang kanyang lanseta at lumikha ng malaking pagsabog sa lugar. Ang lupa ay natakpan ng usok at debris, at ang mga patalim na bumagsak sa lupa. Sa mas malapit na pagtingin, ang malaking pagsabog ay talagang resulta ng Lord of the Death Knights na tumusok sa katawan ni Theon at tumapak sa kanyang ulo. Itinanong ng boss monster sa ating bida ang isang huling tanong. Nagtanong siya kung sino ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan ginagamit nito. Sumigaw si Theon sa sakit ngunit hindi sumagot na nagbigay daan sa Lord of the Death Knights na magdagdag pa ng kapangyarihan sa kanyang espada. Ang notification window ay nagpakita na siya ay tumatanggi sa skill ng Lord sa Night King's Roar gamit ang isang misteryosong kapangyarihan at siya ay bahagyang matagumpay sa paglaban. Sumigaw si Teo ng malakas at ang notification window ay nagpakita muli ng parehong impormasyon. Ibinunyag ng Lord of the Death Knights na alam na niya mula pa noon na si Theon ay hindi isang ordinaryong tao dahil naiintindihan niya ang kanilang wika. Hinikayat niya si Theon na sabihin ang totoo tungkol sa kanyang kapangyarihan. Si Theon ay umubo ng dugo ngunit patuloy na sumisigaw at lumalaban. Ang sunod-sunod na mga ungol ay narinig mula sa kanya hanggang sa mawalan siya ng malay at pumasok sa isang ibang mundo kung saan siya ay humaharap muli kay Asmodeus. Sinuri niya ang hindi gumagalaw na Asmodeus at tiningnan ang mukha nito para sa anumang senyales ng paggalaw. Si Theon ay may malungkot na ekspresyon sa kanyang mukha. Sinuri niya ang kanyang paligid at nakita ang ilang mga katawan na nakalatag sa lupa. Sa kanyang kaliwa, isa sa mga ito ay ang katawan ni Madohak. Nagulat siya nang makita ito, hindi niya alam na ang Lord of the Death Knights ay nasa likod niya. Para kay Teyun, parang walang pagbabago mula noon. Nagsimula siyang magtanong tungkol sa tunay na katangian ng predation skill at kung paano siya, isang tao, ay nakakaintindi ng wika ng mga demonyo at nakakuha ng kapangyarihan at pagkakataon ng walang anumang pag-unawa. Ang Lord of the Death Knights ay handa ng umatake mula sa likuran habang si Taeyun ay nalulunod sa kanyang mga pag-iisip na walang pagbabago. Pinakawalan ng Lord of the Death Knights ang kanyang atake nang hindi alam ni Teyun. Ang iniisip lamang ni Teyun ay ang dahilan kung bakit ibinigay sa kanya ng hari ang kapangyarihan. Biglang narinig niya ang isang boses na nagsabi na dapat ay naipaliwanag na yon. Nagulat siya at isang maliwanag na ilaw ang lumitaw sa kanyang harapan. Mula sa maliwanag na ilaw, lumitaw ang hari sinagot ng hari ang lahat ng kanyang mga tanong sa pamamagitan ng pagsasabi na lahat ay dahil lamang sa paghanga sa kanyang kaluuban at tiyaga. Sinabi ng hari kay Taeyun na hindi niya kailangang magbago. Ang ekspresyon ng pagkabigla ni Theon ay nanatili sa kanyang mukha habang siya ay umiintindi ng lahat ng impormasyon. Sinabi ng hari sa kanya na magpatuloy lamang sa kanyang pagsulong. Pagkatapos ng pakikipagtagpo na agad niyang binuksan ang kanyang mga mata. Siya ay bumalik sa tunay na mundo kung saan ang Lord of the Death Knights ay nakaumbok sa kanyang katawan. Tinanong siya ng Lord of the Death Knights kung nawala na ba siya ng tapang upang magsalita. Tinawag siya nitong isang kawawa na tao habang plano nitong wakasan si Taeyun. Ngunit ang Lord of the Death Knights ay nagugulat, gumalaw si teyun sa bilis ng liwanag. Gumalaw siya ng mabilis at may napakalakas na puwersa na pinutol niya ang braso ng Lord of the Death Knights at pagkatapos ay sinimulan niyang atakihin ang mga nakapaligid na Death Knights. Maingat na pinanood ng Lord of the Death Knights si Theon na nakatayo sa kanyang harapan, na puno ng kapangyarihan. Ito ang nagudyok sa Lord of the Death Knights na tawagin si Theon na isang insekto dahil sa pagtatangka nito na pagwalain ang kanyang skill habang nasa kaawa-awa itong kondisyon sumigaw si Teo ng malakas habang ang higit pang kapangyarihan ay dumadaloy sa kanyang katawan. Ang notification window ay lumabas ng tatlong beses, na nagpapakita ng pagtaas ng kanyang mana ng isa. Ang Lord of the Death Knights ay nasiyahan sa huling pagsusumikap ni Teo na pumalag. Tumakbo ito patungo kay Teon, na sabik na makita ang kanyang katapusan. Ipinagpag nito ang kanyang mapanganib na armas at pinalibutan si Kim Tae-yoon ng isang makapangyarihang beam. Patuloy na inilalabas nito ang kanyang kapangyarihan sa atake habang maingat na pinapanood si Tae-yoon. Ngunit ang atake na yun ay tila walang epekto kay Tae-yoon na sinasalag ito gamit ang kanyang kaliwang braso. Tinanong ng ating bida ang Lord of the Death Knights kung siya ay patuloy na nagtataka tungkol sa kalikasan ng kanyang kapangyarihan. Nagulat ang Lord of the Death Knight sa sagot sa kuryosidad nito. Si Theon ay tinukso ito na tuklasin ito para sa kanyang sarili, na sinundan ng isang makapangyarihang enerhiya na nagtitipon sa mga kamay ni Theon. Ang notification window ay nagpakita na ang ranggo ay binago sa B. Pinalaya ni Theon ang mapanirang kapangyarihan patungo sa kalaban, na nagdunot sa Lord of the Death Knights na sumigaw mula sa matinding sakit. Ngunit hindi tumigil doon si Taeyun. Kinuha niya ang isang armas at, na may nagngangalit na mga mata, tumakbo siya pa sulong at pinutol ang Lord of the Death Knights ng maraming beses gamit ang kanyang armas. Wala sa kanyang mga atake ang naharangan nito, sumigaw ng galit ang Lord of the Death Knights, na nagresulta sa paggawa nito ng maraming patalim mula sa hangin. Hindi matanggap ng Lord of the Death Knights na isang simpleng tao ang nakakagawa nito. Nag-counterattack ito ng buong lakas ngunit nanatiling kalmado si Kim tae at nakatuon sa kapangyarihan ng kanyang kamay. Itinaas niya ang kanyang kamao habang ang kapangyarihan niya ay pumapalibot dito. Unti-unting nagkaroon ng anyo ang kapangyarihan sa paligid ng kamao. Ito ay lumawak na parang bumubuo ng mga galame, ngunit nang ito ay inilabas, ito ay naging isang pulang nilalang na may malawak na bibig at matutulis na pangil. Sumigaw ang Lord of the Death Knights nang makita ang bibig na papalapit kay Teion. Sa isang matinding ekspresyon sa kanyang mukha, itinuwid ni Teion ang Lord of the Death Knights habang sinasabi na hindi ito simpleng kapangyarihan ng isang tao. Idinagdag niya na ito ang kapangyarihan ng hari. At ang nakakatakot na nilalang na ito ay nilamon ang Lord of the Death Knights, naganap na nagtanggal sa kanyang pagkakakilanlan. Ito ay nagdulot ng isang malakas na pagsabog sa hangin at ang notification window ay nagpakita na si Taeyun ay nakakuha ng bagong skill na tinatawag na Night Skin Spirit. Samantala, sa lugar ng pagsisimula ng pagsubok, ang mga tao at ambulansya ay nakaantabay. Maingat nilang minamasdan ang portal, Sinuri ng mga organizer ang kapangyarihan na nagmumula sa portal at natuklasan ang isang nakababahala na resulta, ito ay S-Rank. Dahil dito, nagbigay sila ng evacuation order ngunit ang evacuation ay naantala dahil sa pagbabago ng dungeon. Nag-isip sila kung makararating ang mga suportang tropa bago magkaroon ng dungeon break. Si Samjin ay na-stress sa bigla ang paglitaw ng S-rank na magic power sa isang D-rank na dungeon. Bigla siyang nakilala na kung magpapatuloy ang sitwasyon, maaaring mamatay ang lahat. Napag-isipan niyang kailangan niyang pumasok ng mag-isa para solusyonan ito. Ngunit sa kanilang pagkagulat, may isa pang aktibidad sa dungeon, ito ay isang dungeon break. Hindi nila ito inaasahan ng maaga, pinayuhan ni Sangjin ang lahat na maghanda. Ang dungeon ay nagbigay ng maliwanag na ilaw, ang lahat ay naghintay ng may pag-asa, Ngunit si Sungjin ay nalito nang makita ang tanging lumabas mula dito. Si Kim Tae-yoon. bumulong siya na halos hindi pa diya nakabalik. Salamat sa pagsisikap ni Tae-yoon, ang double dungeon incident ay nalutas. Ang mga estudyante ay nakaligtas ng walang malubhang pinsala. Ang resulta ng pangalawang pagsusulit ay tinukoy batay sa mga iskor bago ang eksaminasyon natuklasan at ligtas na naibalik sa kanilang mga pamilya ang mga katawan ng mga nasawi. Niresolba rin nila ang isa pang isyo, na hindi ibubunyag kung sino ang nakapag-clear sa S-Rank Dungeon Apocalypto. Nakinig si Nagotewok at Park Samjin habang ang kanilang superior ay nagpapahayag na maaaring makaranas ng kritisismo mula sa media ang organisasyon. Ngunit kung ibubunyag nila ang katotohanan, magiging target si Teo ng media at mga villain. Sumagot ng positibo si Nago Tewok at Sanjin sa kabila ng kanilang kaalaman sa mga panganib. Nagpasalamat si Ji Jinwi sa kanila at pagkatapos ay tinanong ang dalawa kung ano ang iniisip nila. Ang kanyang tanong ay tungkol kay Taehyun, ngunit ayon sa kanilang kasunduan na hindi ibubunyag kung sino ito, Ituwid niya ang kanyang sarili sa pagsasabi ng mga aktwal na skill ng taong nakatapos ng S-Rank Dungeon na Apocalypto. Itinuring ni Sangjin na ang taong ito ay nag-clear ng S-Rank ng mag-isa, kaya't inisip niya na ang taong ito ay nasa level ng S-Rank na player. Idinagdag ni Taewook na ang aktwal na ranggo ni Taeyun ay mas mababa pa, kaya't magiging mahirap na tansyahin ang lawak ng kapangyarihan, nagkaroon ng pakiramdam si Ji kung saan pupunta ang pag-uusap Nagpalitan ng mga sulyap si Nago Wook at Sangjin, at lahat sila ay nag-iisip ng parehong bagay, na may mataas na posibilidad na si Taeyun, na nakatapos ng dungeon, ay magiging national power level. Sa larangan kung saan ang araw ay natatakpan ng isang madilim na bagay at ang langit ay pula, si teyun ay may nagulat na ekspresyon sa kanyang mukha. Ang mga halimaw ay nasa lahat ng daku ng lugar at tila patungo sa iisang direksyon pinanood niya sila mula sa isang bangin, hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata. Nagtaka siya kung bakit siya nasa abis, at pagkatapos ay lumitaw ang hari sa langit sa harapan ng madilim na bilog na buwan na nagtatakip sa araw. Ang hari ay nakatayo doon na lumulutang sa hangin, nagulat si ating bida na makita siya muli, ngunit bukod sa kanya, ang mga halimaw ay nakita rin ang hari at naging galit dito. Iniunat ng hari ang kanyang kamay at sa kanyang palad, ang puting enerhiya nito ay nagtipon. Sa isang solong atake, agad niyang nabubura ang isang hilera ng mga halimaw. Pinanood ni Theon habang ang mga katawan ng mga halimaw ay naging mga alikabok ng liwanag. Hindi niya maunawaan na nangyari ito at narinig niyang sinabi ng hari, maghihintay ako. Nagsimulang umangat ang hari sa puting langit, si Theon na may nagulat na ekspresyon sa kanyang mukha, ay nakinig sa hari. Bago ganap na nawala ang hari, sinabi niyang siya ay nasa pinakamalalim na bahagi ng abis. Nang matapos ang pamamalagi ni Teyun sa abis, siya ay nababalikan ng malay sa ospital. Siya ay humihingal ng mabigat. Sinuri niya ang kanyang katawan at nag-isip kung ang kanyang nakita ay isang panaginip, ngunit alam niyang masyado itong tunay para sa isang panaginip. Naalala niya na sinabi ng hari na siya ay maghihintay. Nagtaka siya kung ano ang ibig sabihin nito, at pagkatapos ay naisip ang predation, na kahit ang mga S-rank na halimaw ay natatakot. Tumaas ang mga tanong sa kanyang isipan, naisip niyang ang pagiging mas malakas at pagpunta sa abis ang tanging paraan. Sinit-check niya ang kanyang status window, ngayon siya ay nasa b na may lakas, bilis, at tibay na isandaan. Mayroon na siyang mga sumusunod na skill, predation, stone skin, stealth, paralysis, monarch's heart, at night skin spirit. Nakumpirma ang kanyang mga hinala nang makita niyang siya ay nasa B-rank at nakakuha ng night skin spirit. May kaunting hula siya nung labanan nila ng Lord of the Death Knights at natuwa siyang makita na siya ay tama. Nakamit niya ang B-rank at sa kanyang stats, siya ay halos kapantay na ng mga S-rank players. Naalala niya na ang Night King Spirit ay isang skill na pumihil sa kanya sa pamamagitan ng napakalakas na pressure na napahigi siya sa sahig ng walang kalaban-laban. Alam niyang sa bilis ng kanyang paglago, ang pagiging isang player na katumbas ng isang buong bansa ay hindi malayo. Bigla siyang nakarinig ng malalakas na tunog mula sa labas ng kanyang kwarto sa ospital. Narinig niya ang isang tao na nagsasalita ng galit sa isa pang tao. Ang taong sinisita ay bumukas ng pinto at nagreklamo tungkol sa hindi pagpayag na malayang bisitahin ang pasyente. Idinagdag ng taong yun na ang presidente ng asosasyon ay sobrang taas ng pamantayan. Nang ganap na bumukas ang pinto, Ipinakita nito si Ayong at ang mga gwardya sa harapan ng pinto ay natambas sa lupa. Gumiti siya kay Kim Teyun at tinatawag siyang darling. Mula sa ospital, sumakay sila sa isang kotse. Ang driver ay nasa likod na upuan at naniniwala na siya ang dapat magmaneho, ngunit tinanggihan siya ng guild master. Si Ayong ang nasa manibela at si Teyun ang nasa tabi nito. Sinabi niya sa driver na si Teyun ay kanyang bisita kaya siya ang magmamaneho. Habang nakatingin sa bintana, tinanong ni Teyun kung ano ang kailangan niya mula sa kanya, dahil siya ay guildmaster ng isa sa mga pangunahing apat na guilds. Pinadali ni Ayong ang kanyang sagot sa pamamagitan ng pagsasabi na gusto niyang makita ang batang nakaligtas sa apakalipto at ihatid siya pauwi mula sa ospital. Si Teyun ay nagduda, sinabi niya sa kanya na mag-isip ng mas kapanipaniwala na kasinungalingan. Nagkumento si Ayong na si ay isang matalinong na bata. Pagkatapos ay tinanong niya kung alam niya kung paano isinasagawa ang pangatlong pagsusulit, ipinaliwanag niya na ang pangatlong pagsusulit ay katulad ng survival test ng una, ngunit hindi tulad ng unang pagsusulit, ang mga outsider ay maaaring manood mula sa mga stands, Pagkatapos ay idinagdag niya na ang skill ni Tiyun ay mahahayag at tiyak na ang mga guilds ay magsisimulang maghangad sa isang lower awakened na kayang talunin ang S-rank na dungeon. Si Tiyun ay patuloy na nakikinig, inilalapit ni Ayong ang kanyang kamay sa kanya habang sinasabi na magbibigay siya ng alok na hindi niya matanggihan. Tinukoy niya kung ang nais ba ni Taeyun ay pera o baka kasikatan, tiniyak niya na ibibigay niya ang gusto ni Tiyun kung sasali siya sa Nightwalkers, pinanood siya ni Teo na may blankong ekspresyon sa kanyang mukha, walang isa sa kanila ang gustong umatras sa kanilang pagtititigan. Habang ang driver sa likurang upuan ay tila hindi komportable sa tensyon adong sitwasyon. Sa wakas, sumagot si Teo na hindi siya interesado. Hindi makapaniwala si Ayong at ipinakita ito ng tanungin siya na pinapaulit ang sinabi nito. Nang makarating sila sa kanilang destinasyon, Nagpasalamat si teyun kay Ayong sa paghatid sa kanya. Sinabi niyang maglalakad na siya mula doon, ngunit hindi basta-basta siya pinakawalan ni Ayong, nagtanong siya ng paliwanag kung bakit ayaw niyang sumali. Muling inulit ni Ayong na kahit anong kondisyon, ibibigay niya ito sa kanya. Pagkatapos, nagsimulang mag-isip si Ayong na baka nakatanggap na si teyun ng alok mula sa ibang guild o hindi lamang niya nauunawaan ang kanyang sinabi. Sa loob-loob ni nakakainis ang sitwasyon, ipinaliwanag niya na wala namang espesyal na dahilan. Sinabi niyang walang guild o kondisyon na inalok sa kanya. Tinanong niya kung talagang espesyal ang Night Walkers Guild. Sinabi niya na nagsasabi lamang siya ng hindi dahil ayaw niya. Nagpaalam siya at masayang bumaba ng hagdan, hindi nakaramdam ng panganib o kainahinalang galaw mula kay Ayong. Ngunit isang kamay ang umabot at tinakpan ng kanyang bibig. Parang siya ay Lumikur siya at nakita si Ayong nagalit na galit at ang kapangyarihan ay lumalabas mula sa kanyang katawan habang tinatanong siya kung ano ba ang problema ng batang ito Sinabi niya na nagsisimula pa lamang si Teion na maging isang player at naglakas-loob siyang tanggihan ng isa sa apat na great guilds nang walang dahilan ipinakita niya'ng walang kabuluhan ang ginawa niya inalis niya ang kanyang kamay mula sa bibig ni Teion at sinabi na siya ay patatawarin Ibinaling niya ang ulo ni Teyun upang magtingin sa kanya habang sinasabi niyang sa katunayan ay gusto niya ito sa isang seduktibong paraan. Ang driver na nakasaksi sa lahat ng nangyari ay nagpanik dahil sa takot na baka makapinsala si Ayong. Kaya't pinaalala niya sa guildmaster na si ay isang simpleng test taker pa lang. Pagkatapos, sinabihan niya si Taeyeon na nagkamali siya sa pagtanggi sa guildmaster ng walang dahilan. Pinayuhan siya na tanggapin ang alok dahil kakailanganin niyang sumali sa isang guild sa kalaunan. Ngumiti si Taeyeon at nagkomento kung paano niya napansin ang parehong katigasan ng ulo. Idinagdag niya na ito ang inaasahan niya mula sa kapatid ni Lim Ayong. Si Ayong ay nagulat at nauutal sa kung paano niya nalaman yon. Sinabi ni Taeyeon na alam niya ang maraming bagay at ibinunyag na alam niya rin ang tungkol sa ninakaw nitong pangalan. Nanigas si Ayong sa pagkabigla, ang pag-alam na ito ay nagpaganan ng kanyang kapangyarihan na lumakas. Sa isang mapayapa ngunit madilim na gabi, hindi nagtagal ng pakawalan ni Ayong ang lahat ng kanyang kapangyarihan, na parang sinag na umaabot sa langit at nagpapaliwanag sa isang malawak na lugar. Sa buong lakas, hinawakan niya si teyun sa kanyang leeg. Alam ng driver kung gaano kalala ang sitwasyon, alam niya ang lihim ng kanilang Guild Master. Ang tutuong pangalan ni Yu Ayong ay Lim Ayong. Si Ayong ay pinalaki ng seo ng Yoksong Group na si Lim Chang yung bilang tagapagmana bilang isang anak na ipinanganak sa labas ng kasal. Ngunit nang isilang ang isa pang anak na babae sa pamilya, ang pangalan niya na Lim Ayong ay kinuha, at siya ay naging isang estranghero sa pamilya na pinatalsik mula doon. Ang katutuhanan na binago niya ang kanyang apelido nang siya ay naging manlalaro ay impormasyon na kaunti lamang ang nakakaalam. Galit na galit si Ayong, tintanong niya si Teyun kung paano nito nagagawa na magsalita ng kalokohan sa harap niya at kung nawawala na ito sa katinoan. Sumagot si Teyun na siya ang nagsimula nito, naguluhan si Ayong. Ipinakita ng notification window na isang misteryosong puwersa ang kumakalaban sa Amazon Spirit at ang resistensya ay matagumpay. Naglabas si Kim tae ng kanyang kapangyarihan at tinanggal ang kamay ni Ayong mula sa kanyang leeg sa pamamagitan ng pagpisil ng mahigpit. Isang bagong notification window ang lumabas na nagsasabing siya ay kinakalaban ng Night King Spirit at ang counterattack ay matagumpay. Nagbago ng distansya si Ayong mula sa kanya at maingat na pinanood siya habang iniisip kung anong uri ng kapangyarihan mayroon siya ang kanyang kamay ay nanginginig dahil lang sa pagkakapagpalayo sa kanya. Naisip niyang, kung hindi sapat na nakatagal siya sa kapangyarihan ng S-rank na player, nagawa pa niyang ibalik ito sa kanya. Unti-unting nawala ang kapangyarihan ni Taeyun at tiningnan siya, medyo kinakabahan siya habang umakyat sa hagdang bakal at lumapit sa kanya, Nakatalikod si Ayong sa pader nang tinagilid siya ni Tiyun at pagkatapos ay nagbabala na huwag siyang lumampas sa linya at huwag sobra sa kanyang gagawin, tinawag siya ni Taeyun na kapatid na Ayong, nagtimpi si Ayong sa galit ngunit na mula ng kaunti, ang driver ay hindi makapaniwala sa sinabi ni Tiyun. Lumipas ang isang araw at ngayon maraming tao ang nasa daan patungo sa Coliseum, ang Coliseum, na may nostalgikong aura ng sinaunang Roma, ang lugar ng pangatlong round ng player tryouts, hindi tulad ng unang dalawang rounds na hindi na ibunyag sa publiko, pinapayagan ang round 3 na magkaroon ng audience, kaya ang mga tao mula sa industriya, mga pamilya ng mga test takers, at mga sibilyan ay naruroon sa arena bilang mga tagapanood. Upang panuorin ang tryouts, si Ayong na nagkukunwaring isang sibilyan ay naruroon upang bantayan si teyun nandoon din ang tiyuhin at tiyahin ni teyun at nagpapasalamat sila kay Tiyun dahil sa kanya ay nakapanood sila ng ganoong kaganapan. Gayunpaman, mukhang kinakabahan sila, ang tiyahin ni Tiyun ay nag-aalala dahil narinig niyang ang mga player tryouts ay talagang masinsinan. Sa kabilang banda, si Huang Jeyung ay labis na nagtitiwala at ipinagmamalaki ang kanyang pinsan kaya't gumawa pa siya ng customized na shirt upang suportahan siya. Tiniyak niya sa kanyang mga magulang na hindi nila kailangang mag-alala dahil malakas si Taeyun, sa mga sobra na galaw, ipinaalam niyang kaya niyang talunin ang lahat ng mga kalahok sa isang atake lamang, binibigyang din niya na ito ay isang saktong suntok lamang, nakakatawa kung paano si Wang Jae Young, isang pinsan ni Taeyun, ay naging presidente ng fan club ni Kim Taeyun na kasalukuyang may isang miyembro pa lamang, siya ay puno ng sigla. Samantala, sa kabilang panig ng bench, ang reporter ay kinakabahan. Kinuha niya ang isang mental na tala na kailangan niyang makakuha ng maayos na balita sa pagkakataong ito. Siya si Kim Gija, isang rookie reporter ng Sai Economy at siya ay nasa bingit ng pagkatanggal sa trabaho. Ang kanyang huling panayam ay nabaser dahil sa pagtampok sa isang low-rank awaken at ipinagpalagay niyang si Kim Tae-yoon na kanyang na-interview ay tiyak na na-disqualify na, ngayon, siya ay nag-aalala na baka matanggal siya sa trabaho kung hindi siya makakuha ng magandang panayam sa pagkakataong ito. Ang tao sa tabi niya ay nagkumento na parang may kakaibang pakiramdam sa paligid. Narinig niya ito at sinuri ang arena, si Taeyeon ay nakatayo doon, ngunit ang mga kalahok sa pagsusulit ay nagtatago at binabantayan siya. Mas malapitan niyang tiningnan at nakita niyang mayroong maraming mga mataas na ranggong veteran awakened, at naroon din si Lee Hilsan, ang A-ranker na isang promising candidate. Napansin ni Gija na lahat ng mga manlalaro ay nakatuon sa isang tao lamang, naghinala siya na sinusubukan nilang talunin ang isang taong yun sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng kanilang lakas, naisip niya kung gaano kalakas ang taong yun para gawin nila yun, sa maingat na pagmamasid, napansin niyang ang taong yun ay pamilyar sa kanya. Malapit nang magsimula ang Round 3 Nanograms Player Tryouts, ngunit isa sa mga kalahok ay may malisyosong ngiti, si Kim Tae-yoon. Pinanatili niya ang kanyang ngiti kahit na siya ay napapaligiran na. Pinayuhan ng announcer ang mga manunood na maging maingat sa mga shock habang pinapanood ang pagsusulit, nagsimula na ang pagsusulit at si Tae-yoon ay nanatiling kalmado at kumpiyansa, mukhang nasisiyahan pa siya. Ito ay isang siya sa mundo, na senaryo at sa kanyang isipan, iniisip niyang siya ang magwawagi. Nang ibigay ang go signal, agad na pumasok sa labanan ang mga manlalaro, kahit na lalaki o babae sila, hindi sila naghihinay sa paggamit ng kanilang kapangyarihan, ipinakita nila ang kanilang lakas patungo sa gitna kung saan naroroon si Kim tae nagtrabaho silang magkasama upang agad siyang alisin. Nag-aalala sila sa kanya dahil natanggal niya ang dalawang S-rankers mag-isa mula sa unang round at alam nilang kung hindi nila siya aalisin agad, baka lahat sila ay mapabagsak niya. Sa gitna bahagi ng labanan, lumitaw si Teyun. Hindi inaasahan ng ibang mga kandidato na kakayanin niyang tiisin ang kanilang mga pag-atake. Pinigil ni Teyun ang kanyang kamao na natatakpan ng bato at tinamaan ng ibang kandidato na tumanggap ng direktang suntok tinamaan din niya ang mga nakapaligid na kandidato, na nagpapalipad ng debris, sa isang malakas na suntok, pinadala niya ang mga ito na lumipad, maraming mga manlalaro ang umubo ng dugo habang nawawala ng malay, pinanood ni Tiyun ang mga ito habang humuhupa ang usok. Bigla, nakarinig siya ng ingay mula sa lupa, mula sa lugar na iyon, lumitaw ang mga baging, mga maliwanag na berdeng baging na humawak kay teyun. Nagtataka siya kung ano ang mga iyon at narinig ang controller ng mga baging na tumatawa. Iniinsulto siya ng taong ito, na may berding buhok. Sinabing kahit na natanggal niya ang dalawang S-rankers, hindi magandang ideya na magpabeya sa kanyang bantay. Ang taong ito, si Lee Hilsan, isang A-rank genius, ay nagdeklara ng sarili bilang nagwagi ng pagsusulit. Gayunpaman, madaling nasira ni teyun ang mga baging, at nang makalaya siya. Tinapakan niya ang ulo ni Hilsan, umuungol ng sakit si Hilsan. Nang akalain na talo na si Hilsan, tinanong ni Taeyon ang susunod na kalaban. Tinawag siya ng ibang mga kandidato na halimaw, nagkaisa sila at nagplano na patuloy na atakihin si Taeyon ng walang tigil, iniisip na kung patuloy nilang aatakihin, mauubusan siya ng lakas sa kalaunan ng kumpiyansa na itinuturo ni Kim Tae-yoon ang kanyang mga daliri sa kanila at inactivate ang Night King's spirit. Sabay-sabay na sumugod ang ibang mga kandidato patungo sa kanya, ngunit huminto sila sa kanilang mga yapak at natakot sa kanilang nakita. Nahirapan silang gumalaw mula sa mabigat na puwersa at nakahiga sa kanilang mga tiyan habang pinapanood ang isang higanteng skeleton na nakalutang sa itaas ni Tae-yoon na nasa kanilang harapan ang skeleton ay gumawa ng malalakas na tunog, at ang mga kandidato ay naramdaman ang matinding puwersa na humihila sa kanilang mga katawan patungo sa lupa. Kahit ang mga manunood at mga miyembro ng organisasyon ay nagulat sa pagsaksi sa ganito. Ipinagpatuloy ni Theon ang puwersa, kahit ang pinuno ng isang makapangyarihang guild na si Ayong ay naramdaman nito. Tinawag siya ni Ayong na isang baliw dahil sa paggamit nito sa kanyang kapangyarihan sa ng bahagi ng arena, Pagkalipas ng ilang sandali, nalinawan ang usok sa arena at natuklasan na si Kim tae yoon lang ang natirang nakatayo sa gitna. Naglabas siya ng hininga at iniisip na natapos na ang lahat. Tumingin siya sa gilid upang tingnan ang natitirang isa. Nakita niya ang isang sugatang babae na naglalakad patungo sa kanya. Siya si Lim Ayong, siya ay humihingal ng mabigat. Tinanong ni tae -yoon kung ano ang nais niyang gawin. Ipinalabas na hindi niya masyadong dadamdaman kung siya ay aatras mula sa pagsusulit. Si Lim Ayong ay tiningnan siya ng galit, hinahamon niya si Taeyeon kung gusto niyang ulitin ang unang round. Nakakahiya para kay Lim Ayong na mamula at magalit, pinalabas niya ang kanyang kapangyarihan, at ang yelo ay nagsimulang bumuo hanggang sa ikulong sila sa isang bilog na silid ng yelo, naisip ni teyun na itong teknik na naman ang ginagamit ng babaeng ito. Inilabas ni Lim Ayong ang kanyang malaking maso na gawa sa yelo at sinabi kay Taeyun na dapat niyang alalahanin ang kanyang sarili. Ipimangako niya na hindi ito mangyayari muli, na tumutukoy sa halik na ginawa ni Taeyun sa kanya. Hinamon ni Taeyun siya kung sigurado siya tungkol doon. Ang buong lugar ay tila malamig sa mababangis na mga nagyayelong hangin. Ang isang landas ng hangin ay naiwan habang ang kalahating bahagi ng maso ni Lim Ayong ay nakabaon sa lupa, at ang hangin ay kumilos sa kanyang buhok habang siya ay nahuhulog sa lupa. Tumayo si Teyun sa tabi niya habang siya ay bumagsak na may malalakas na tunog. Nawalan siya ng malay. Nakamit ni Lim Ayong ang mga inaasahan ni Teyun sa isipan niya. Si Ayong pa rin ang pinakamahirap na kalaban. Sa wakas, inihayag ng host na natapos na ang player tryouts. Nakinig ang mga tagapanood habang inihayag ang top qualifier ng player tryouts at ito ay applicant number 920 na si Kim Teyun ipinakita sa kanya ang kanyang mga gantimpala para sa pagiging top qualifier. Sa kanyang opisina, binati siya ni Chairman G. Jinwi sa pagiging S-rank player. Ipinaabot ni G. Jinwi na hindi niya inaasahan na magagawa niyang tapusin ang ikatlong round mag-isa, o, sa halip, na talagang inaasahan na makakaya ni Taeyun na malampasan ang S-rank dungeon Apocalypto. Tumawa ng malakas ang chairman, Tumugon si Teyun na siya ay sinwerte lamang. Sinuri siya ng chairman, tinawag ang pangalan ni Teyun at inimbitahan siya na sumali sa New South Korea Player Association. Nagulat si Teyun. Tinanong siya ni Ji Wei tungkol sa kanyang mga opinyon sa pagtatrabaho para sa New South Korea Player Association. May seryosong ekspresyon si Jin. Naisip ni Teyun sa kanyang sarili kung paano malaki ang pagbabago. Maliban sa katutuhan ng siya ay naging S-ranker at nakakuha ng top qualifier, nakakuha pa siya ng scouting offer mula hindi lamang sa isang pinuno ng isang malaking guild kundi pati na rin kay ang pinakadakila sa New South Korea Player Association, ngumiti siya habang iniisip niyang alam na niya ang mundo, ngunit pagkatapos ay nagkaroon ng mga nakakagulat na bagay. Gayunpaman, tinanggihan ni Taeyeon ng alok, biglang tumayo si Ji Jinwei at nagtanong kung bakit, tumugon si teyun na wala siyang espesyal na dahilan, ipinaliwanag niya na sa halip na maging miyembro ng isa sa apat na dakilang guilds ng asosasyon, mas natagpuan niyang epektibo ang magtrabaho mag-isa, humingi siya ng paumanhin sa chairman, ang chairman ay naglabas ng malakas na, ha? At pagkatapos ay tumawa ng malakas, patuloy siyang tumawa habang tahimik na umiinom ng tsaa si Taeyun. Umupo ulit si Ji Jinwei habang ipinahayag na hindi niya naisip na sasabihin ni Taeyeon na mas mabuti siyang mag-isa kaysa maging bahagi ng mga malaking guilds o ng asosasyon. Binanggit niya ang mataas na level ng lakas ng loob ni Taeyeon, tinanggap niya ang desisyon ni Taeyeon at nag-alok na gumawa ng ibang bagay sa halip na sumali si Taeyeon sa asosasyon, nagkaroon ng pagkamausisa si Taeyeon sa alok na yon. Ngumiti si G.G. Nui at tinanong si Kim Tae kung interesado siyang makilahok sa Asian Exhibition Games, seryoso si G.G. Nui sa alok na ito.